Shoutout po sa inyong lahat. Muli, this is your host, Boy Bicol Official TV. Ayun, kumusta po kayo? Ayun, maligayang linggo sa inyong lahat. Happy blessed Sunday everyone. For today's vlog, may pupuntahan ako. Nagpaalam ako sa aking mahal, sa aking babes, na magpapa-change oil ako. Ang reply niya sa akin, change oil lang ng sasakyan. Diba? Peace, I love you. Ito, napunta nga ako ng shop para magpa-change oil nitong aking service car. My service car Cadillac. Kasi kung makikita ninyo, change oil soon. Hindi ko nahintayin yung soon. Ngayon na. Samahan niyo ako sa aking pag-change oil. Ngayon, busy day. Ayun, dito na tayo guys. Mabenda mo sa kamera. Ayan guys, ang dumi, grabe. Ayan. Dahil yan sa sandstorm nangyari dito. Tinatanggal na nila ng oil filter. Pumasok na sa ilalim. Balal. تمام كويس. كويس. معك الزيت مرة أسود. ما في كويس. مرة ما في كويس. سوي غسل مكيني أفضل. والله. والله. شوف عليه. مرة أسود. أيوه. Tumutulo na yung langis. Dadaan dito. Dito sa loob nito, merong tangke. Ayun guys,
tumutulo pa yung langis. Tinatanggal na yung box para sa filter. Yun o. Ito dati guys, ang dami nagpapawashing nung umulan ng ilang araw. Ang haba ng pila yan. Itong parking na to, punong-puno ito. Tapos may nakapila pa dyan sa kalsada. Ngayon, konti na lang. Kasi pag nagtrabaho kasi dyan, sila maglilinis. Talagang malinis. Tapos dito yung shop. Itong shop na yan, pagka may problema yung ano mo, yung may check engine ka na nakita sa dashboard mo, diyan mo dadalhin kasi ang ano dyan computerized. Diyan sana to isasalang na service car ko, kaso puno eh, kaya dito dinala sa kabila. Isa lang naman may-ari nito. Pati yung accessories shop nila. Yung nakatalikod na yan. Yan. Yan yung may-ari nitong shop na to dito. Napakasimpleng tao lang yan, pero mayaman. Light na is $100. Hintayin ulit natin siya mag 5% bago ulit i-change oil. Kung makikita nyo, wala na yung dito. Yung Jupiter change oil. Wala na siya. Kaya, next move, uwi na. Tapos na yung change oil. Wait ba? Sasakyan lang yung change oil ko. Hindi ko alam kung papagamit ka pa sa akin after itong katapusan. Kasi nagpaalam na ako na last day ko na sa katapusan. So, naiinis na ako. Kasi ayaw mo lang ibigay yung ating exit visa. Baka June 1, punta ko ng labor. Dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Pinilabor ko na sila. Nag-advise sa akin ng isang kaibigan na pinilabor ko na lang sila. Actually, dalawa kami. Kasama ko, si Teddy. Wala rin din yung itama. 2 years na rin, parehas na kami. Ayun, hindi ko alam kung ano mangyari sa June 1. Pero malalaman niyo pala yun kasi ibag lang po yun kung ano mangyari. Kasi gusto ko na talaga umuwi. Dahil na sa loob ng 8 taon, 8 years na ako dito.